Yo, nana ko sa 10,000 roses! Woohoo! 10,000, 1, 2, 3, 4, 10,000 roses! Hi, hi, hi! Hinay, hi! I mean, hey, hello mga tropa! Karong adlaw, as a member of this generation, the millennials, as usual, wala dyan ko'y buhat nun, pero meron ko mag-internet. So, ang akong plano karong adlaw, mga tropa, mga friends, mga kaibigan, ay lalabas ako. Kasi, yo, wa ko'y lingaw. But before ko magawas dire sa balay, muinom sa akong tubig. So, karon nga, kabalo naman gid mo. Wala pa ko doon. So, I think, murag ready na ko mula ko sa akong sunod nga destination. So, magkita lang ta sa sunod nga destination. So, 3, 2, 1, travel vlog. Yo, naabot na ko sa akong destination. Pero ambot asa ang akong mga tao nga akong tagbuon. Pero yo, ambot nga na po na ako dire. Yo, akong nabantayan mo pa yung mga tao dire. So, wag yung kabaloon sa akong baton dire. Bro! Nakita na pa daw dire. Hey yo, what's up? I think manaka na kay magsugod namin sa mong wellness activities. Kaya you know, I promote wellness, my friends. Tara, let's go! Travel vlog! Agi lang ni. Abi na ko, mag-yoga tabay. Nala kita sa Handura bay. Mga on na beda akong tuyo na rin. Yoga. I think guys, na namin sa place. Para naman yung mga makain na may. Yes, yoga. I think magsugod namin sa among mga activity dire. I think mag-yoga mi. Maglingkod sa amo before Start na, we produce, no? Yeah, mag-ready namin. Ang lingkod na mga tao dire. Magsugod namin. Ambot sa among mag-concert mi. Mag-yoga bitaw. Guys, mag-CR sa ako kajut kay yo, kahiyo na ako. Straight lang. Thank you miss. Guys, ako radyo gihulat dito bago magsugod ang activity. So, magdali na ako kay late na kay ko mag-yoga na may. Manapog CR. Nagsugod na sila. Logical services. And then guys, murag magsugod na gid mi sa mong yoga session. Tara, kuyog tag-yoga kay as well. Yo, magsugod na mag-yoga. Only the Avatar, master of all four elements, could stop them. But when Bounce. Okay. Then 1, 2, 3, count. Ganun lang talaga yan. First time. First time you touch my toes. Siguro may na mag-yoga. I feel flexible, my friends. Yeah, manamig yoga. Sige. Rainbow Cake Cebu! Oh yeah, manamig yoga. So karon wa na may button magtanga lang mi. Babay ninyo. Hamping mo. Make more children. Thank you, miss. Thank you kaya. Wala libre nga pizza. Katawan na ko. Thank you for coming. Oh, thank you, sir. Thank you for coming, sir. Oh yeah, manamig yoga. So mananay mga band dire mag-play na sila. Karon kay wa na gid may button. So magkita tas balay. 3 2 1 travel vlog. Hey, hello, back in the cribbo. Since Valentine's karon. Nya, yo, wa koy ka-date. So mag-story time na lang ko. Storytelling with Glenn P. Abuka. So yo, paminaw mo tanan kay nindot ni akong story. It's about a prince nga nakapasar sa iyang thesis. And the story goes like this, my friends. There was a boy, and that boy was a prince, and that prince was Glenn Abukay. And the story goes like this, my friends. Alam, tawa na yung video eh. 2 hours later. Hi, sa akong vlog, ma'am. Ma'am, thank you, ma'am. Sir, thank you, sir. High five, sir. Thank you, ma'am. Sir, Sir Nami. Ma'am, kung maglangka mo sa akong vlog, Graduate na to, ga. like and subscribe mo. Yes, ma'am. Ma'am, mag-vlog, yeah. Pet Senyor. Thank you, Lord. This is defense. Bitaw na mo. Like and subscribe. Congrats, girls. I love you, girls. I freaking love you. I freaking love you, girls. Pasar namin sa mong thesis, guys. So, karon wa mi buhaton. Wa gid mi buhaton kundi mag-picture na lang mi. University of San Carlos. Good morning!
hi, girls! Oh, yeah! Whoa! Woo! Congrats, Glenn! I love you, girls. Congrats, I Glenn, love so far you. the view. Bye-bye! Ulit ako. Hey, yo! Back at it again at the Cribbo. So guys, yo! As you can see, as you can see ganiha, nakapasar mi. So karon, I think it's the time to seryoso na kaning vlog life, mga friends. Kay pasar na ako. Pasar. So yeah, nakapasar na Miss Thesis, no? Indot na kayo no, kay maka future, I mean maka-focus na ko ang vlog life. Since maka-focus na ko ang vlog life, pagkaugma ato, naka-decide ko nga mulantaw ko sa 10,000 roses. Since I am a member of the millennials, and every millennial, kung naay trend, mo adto dayon. So ni adto gyud ko. So ingani ang naitabo. Lantaw mo sa akong video. Story time with Glenn Fiabukay through videos. Yeah. Nami sa ambot sa ning lugar. Manggawas na eh. Okay. Wow. The outside world. Karon gi mag-tricycle me. Amot ami pa dong. Pati ako mga kuyog kay na dire. Tara sila. Ako mga kuyog. Amot nagkuyog. Amot nga nung nagkuyog mi karon. Murag na tinudan gyud among same time next week atong last na mong meet. It's going to be very exciting, mga friends. Mo tumig. Mi kabalo asa mi pa dong pro yo. Naglabang namin. Okay. Tricycle. Murag mag-tricycle na lang tingali mi kay mo tumig ka ng layo nga lugar, Daplin Dagat. Yeah, Daplin Dagat Adventures. Na, let's go. Vamonos. Oh yeah, nanami sa tricycle, mga friends forevers. Ikaduha pa bitaw na mong kita pero close na kay mi. Inga na ang friendship basta mga Bisaya. Yeah, like and subscribe. Yeah, Trouble Vlog. Kita lang tas destination, mga friends. Hey! What's up? Na namin sa Cordoba. Nagtantaw na may magkaan. Hapit kumalik sa Daplin Dagamay. Medyo kusog-kusog ang mga hangin, mga friends. Logging in here in the 10,000 roses with my friend. Yo! Wait, lagan. Yo! Expectation versus reality. Wow! Nagkay tawa. Abi na mo kami na dre una. But yo! Ang daming tao. Wow, mga brad. Nindot kayang C, mga brad. Yo! Nindot kayang C. Bu Pacific, sponsori ko pohon. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, since when did you let your heart decide? A few moments later. Make you wonder by wonder. Oh, but sideways or Indian under magic carpet ride. A whole new world. Yeah, like and subscribe. Pero yo, nindot kayong view diri sa lantaw. Na I see, na mga mountains. Pero wala nindot nga mountain. Pero nindot ang clouds. Airplane! Yo, naan ako sa 10,000 roses! Pero ang tanong, mga friends, makaon ka ni sila? Is it edible? Is Vegan. it vegan? Is it vegan? Veggies. Mapa, kung natingala mo, layo ko sa Cebu, na ditong Cebu. Nadring lapo-lapo. Yo, nisiga ang mga roses. Thank you sa picture. Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. It's the most wonderful time of the year. February karon mo nang nindot kayo. Hala! Doggy! Pwede i-pet, sir? Pwede ra? Pwede ra. Hello! Maulo man ka! Ano maulo man ka? Vlogger man ko. Vlogger! Vlogging! Fantastic point of view. No one does know where to go. Now I'm only dreaming a whole new world. So sorry. I'm vlogging. He's vlogging. I'm vlogging. He's vlogging. We're vloggers. Bits in
Senior. Pet Senior. Pet Senior. Pet Senior. Pet Senior. Pero ayun ba? Love na love. Love na, Valentine's naman din. Love Abi na kong ba? January o gyapon. Valentine's na, Pet, Valentine's. Happy Valentine's. They say that I'm only dreaming a whole new world. Don't you dare close your eyes. Hey, yo, what's up? Nanong kusulod sa cafe. Ang cafe nila kayo kay cafe. Karon guys, yo, naday mga CR. Ang pagawas na ko. Dali aras panahon na ako gawas. Karon kay manamig lantaw sa 10,000 roses. Karon kay madumi sa tara, let's go. Vamonos sa vlog. Hey, yo, what's up? Karon kay naami sa bucket shrimp. Karon kay mga on may kay gigutom na may. Yung mga on na make shrimp. So magkita na lang ta sa sunod nga mga buhaton na mo. Kanang hayag-hayag. Kaya ako sa appreciating mga moments na mo with the bros. So bye-bye. Yo, pina namin sa Coffee Bean and Tea Leaf ang libre ang supervisor. So ako yun i-grab ang opportunity kaya since libre na siya, ako yun dawaton. Kabalo mo ng dawaton ako ang i-offer sa kuha because it is an insult to refuse an offer, my friends. That's why kung naimang libre ninyo, dawaton yun ninyo with open arms and open legs. Yo, bago na ko ni-end ang video, ako saning take ang opportunity since Valentine's karong adlaw, ako ning gamiton para muhatag og mga pick-up lines para sa akong crush. Sabi nila, what you see is what you get. Titigan kaya kita para mapasa akin ka. Aray! Ang sakit ng mata ko. Hindi na yata ako makakita nang higit pa sa'yo. Crush, 2 beses lang naman kita gustong makasama eh. Now and forever. Sana ngayong Valentine's naka-off yung ilaw. Para tayo lang mag-on. Oh, diba? Diba? Wow kayo? Wow! Ito. Paano ko'y button? So, that's all for today, folks. Thank you kayo sa paglantaw. Happy Valentine's sa mga tao nga na mga ka-date-date diha. O sa mga single nga forever alone, alin lang mo, PM me, contact me. Mag-date ang duha. Yeah. So, today, shout out goes to Ayana Carla Gade. Yeah, shout out to you. And also, Benji Pagulong, sir. I shout out to you. So yeah, maura sa ito sa karong adlaw. Thank you kayo sa paglantaw. Like and subscribe kung ganahan kayo ka sa video. And also, sa mga ganahan og shout out diya para sa sunod nga video, make sure to comment #VisayavLogger para sa future nato ni mga Bisaya. Yeah. Yahoo! And yeah, amping permi mga kaibigan, mga tropa, mga Kabisayanon kay labaw na karong Valentine's nagpabuto. So take care permi and amping peace. Happy Valentine's! Pabuto sa gawas ay sa sulod.